Suportado ni AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. ang panukala sa Senado na gawing reservist ng AFP ang lahat ng mga rehistradong civilian gun owners sa bansa. Sinasabing makatutulong ang hakbang na ito para palakasin ang puwersa ng Pilipinas. Report mula kay Mar Gabriel. Malaki ang bentahe ng kaalaman sa wasto at responsabling paggamit ng armas sa hanay ng hukbong sandatahan. Kaya naman suportado ni AFP Chief of Staff General Romeo Browner ang panukala ni Senator Ronald Bato de la Rosa na gawing AFP reservist ang lahat ng rehistradong civilian gun owner. Makakatulong daw ito sa pagpapalakas ng puwersa ng militar, lalo na sa panahon na may mga banta sa seguridad ng bansa. Unang-una, they have guns already and they know how to handle the weapons. Nalaman natin dun sa mobilization natin nung nakaraan, no, nung Marawi siege, nag-mobilize tayo ng mga reservist na napag-alaman natin na 50% lamang pala dun sa mga minobilize natin ang marunong pumutok, no? Marunong mag-handle ng weapons. So it's really very important that everybody knows how to handle a weapon. That is a basic knowledge na dapat alam ng lahat ng sundalo, including reservists. Ang ilang civilian shooter na pumutok sa Chief of Staff AFP Cup sa Campo Aguinaldo, suportado rin ang nasabing panukala. Kasama na ang aktor na si Mateo Godicelli, na isa ng Army Reservist at may ranggong Second Lieutenant. As long as they undergo proper training, undergo the proper curriculum of the reservists, it would be a good thing also because it hits two birds at the same stone. They're not just gun owners, but they also serve their country, national disasters, relief good, relief serving different barangays for relief operations, etc. So marksmanship is part of the reservist training. Suportado rin yan ng lady shooter at Navy reservist na si Private Officer 3 Joanna Catalan. Paramihang merong barrel na merong PTC, Elta, PTT. Ano po, responsable po sila talaga lahat. Kasi dumaan po kasi kayo sa proseso talaga. May exam kayong dinanan, may drug test, may neuro pa. So tingin ko wala naman po sigurong problema doon. Samantala, kinumpirma ni General Browner na nagkausap na sila ni General Charles Brown, ang chairman ng Joint Chief of Staff ng U.S. Armed Forces, kaugnay sa panibagong insidente sa West Philippine Sea. Muli raw tiniyak ng Estados Unidos ang suporta nito sa Pilipinas. Willing silang tumulong sa atin dahil nga dun sa ating Mutual Defense Treaty, nakasaad dun na if an armed attack happens on any one of us, whether the Philippines or the U.S., the other party to that treaty should be able to support the other. Aasahan natin ang tulong. Aminado ang general na hindi pa maaaring pagganahin sa ngayon ang nasabing kasunduan dahil hindi raw maituturing na armed attack ang ginawang pambobomba ng tubig at pagbangga ng China Coast Guard sa Unay sa May 1. Mar Gabriel, para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa AtNet25 TV.